Sir Dennis ng Baler, ready na po ang inyong 4 Fallout Choose 1 Trapond order. Na-prepare na po namin at pwede na pong i-pick up ng rider anytime. Maraming salamat po sa tiwala sa Crayfish Pulilan. Sa mga gusto rin pong mag-set up ng sariling alagaan, available po kami sa Trapond, Aquarium, Ulang at Live Crayfish. Perfect po para sa breeding, negosyo o hobby setup. Message na po agad habang may available stocks pa para maihanda rin namin ang order ninyo. Crayfish Pulilan, quality setup at quality alaga, siguradong sulit.